Isang magandang umaga po sa ating lahat mga kababayan. Welcome sa inyong programang CLTV 36 Newsstream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid ho sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs. Opo mga kababayan, sa ating mahigit 1.8 million followers sa social media. Dyan ho sa ating, of course, sa Facebook pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. At syempre, sa atin hong mga iba't iba pang platforms sa YouTube channel at CLTV 36 Official. At ito pong ating programa, napapanood din ito nationwide. Nawala yung age, kababangan. Napapanood din po ito nationwide via Signal Channel 115, Luzon, Visayas, Mindanao. Malinaw na napapanood CLTV 36. At syempre dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. At syempre sa Air Cable Converge Channel 71. Sa Central Luzon, sa ating pang 37 cable partners. Dito sa Pampanga, Free TV Channel 36. Kung ikaw ay hindi pa nakakapag-scan ng inyong TV box, ito na po yung pagkakataon. Kunin lang yung remote control at tignan yung setting o kaya yung search or scan. Pindutin yon, piliin lamang yung auto search or auto scan upang mapanood ng malinaw ang mga programa ng CLTV 36. Kung hindi nyo po makuha yung signal, pwede ko kayo magpadala ng mensahe at dito sa ating Facebook page. At nakahanda po ang ating mga magigiting na tech team na bigyan kayo ng tulong upang lalong mas ma-enjoy ninyo ang panonood ng mga programa ng CLTV 36. Holiday po ngayon, pagbati sa mga kapatid nating Muslim. Ito ginugunita po itong Idil Adha at syempre na-ideklara bilang pakikisa sa kanilang selebrasyon. Ito po ay holiday at tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating balitaan. Long weekend, kaya naman marami rin ang inaasahang mga babiyahe dito sa mga pangunahing kalsada sa ating rehiyon. Silipin natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Real-time traffic situation sa NLEX via NLEX Corporation. Dito muna tayo sa gawing itaas, yung upper row, yung leftmost box na inyong nakikita, yung pinakakaliwa, yan patungo ng, yan po yung area ng Balintawak Toll Plaza. So yun pong mga pauwi ng Central Luzon, North Luzon, ayan ang inyong aasahan. Wala nang pila dyan sa Toll Plaza ng Balintawak. Meron man kakaunti lamang, especially dun sa mga cash lane. At may bahagya hanggang 2, 3, 4 na sasakyan yung build-up at maluwag ang sitwasyon. Same scenario dyan sa may southbound area ng Balintawak Toll Plaza. Sa Mapulang Lupa, Valenzuela, mga kababayan, northbound and southbound, fast-moving yung mga sasakyan. Bagamat may kakapalan ng kaunti yung volume, wala problema dyan sa area na yan. We go to Mindanao Toll Plaza. May bahagyang pila sa palabas ng toll gate, ng interchange. At dyan sa may Mindanao, yung westbound naman, patungo ng NLEX or di kaya naman ng access sa C3, ay maluwag ang sitwasyon sa mga oras na ito. Dito tayo sa lower row, may Kawayan Interchange Norte, panorte, maluwag na maluwag, southbound, fast-moving din. Diyan naman sa may Bocaue Toll Plaza, magkabilang linya, wala problema, maluwag din ang sitwasyon. At sa syudad ng San Fernando, Pampanga, yan inyong nakikita yung rightmost sa lower box, maluwag din ang mga kalsada ngayon. Kahit yung Jasa, nasakop nitong camera, nakikita ninyo. Ayan, may 2 motor lamang na nagdaraan, wala masyadong aberya dyan, maluwag din ang sitwasyon sa mga oras na ito.
Silipin naman ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang mga pangunahing kalsada dyan naman sa lalawigan ng Bataan, lalong-lalo na yung mga patungo ho ng Balanga, mga kababayan. Ito naman, real-time traffic monitoring dyan ho sa lalawigan ng Bataan via One Bataan Command Center. Ayan. Yan hong kalsada sa may area ng Layak, patungong Balanga. Opo, may bahagyang build-up dyan sa mga oras na ito. As we can see, dito po sa live streaming ng provincial government ng Bataan. So yung mga babiyahe po, mga kababayan, yan, asahan natin sa may Balanga bound, may bahagyang build-up, konting-konti lamang, intersection yan, ano? Pero hindi po ganun ka-problematic yung sitwasyon. Doon sa mga ibang areas, fast-moving yung mga sasakyan, paalala, observe speed limit. Ayon ho yan sa One Bataan sa ating sa provincial government ng lalawigan ng Bataan. Para ho sa mga pribadong sasakyan, 80 lamang ang takbo. Sa mga PUV, 70. Sa motorsiklo, 60. Sa mga truck at van, 50 lamang. At yan po ay ipinatutupad dyan ho sa lalawigan ng Bataan. Sa oras na ito, makibalita muna ho tayo sa lagay ng panahon. Narito po ang latest weather update mula ho sa DOST Pag-asa. Ito mga kabalan, pagkagising natin, nakita natin, tirik ang araw. Opo, sa ilang bahagi ng lalawigang Pampanga, may haring araw. Kaya naman may mga nakasampay, lalo na ngayong holiday season, ay sinamantala ng ating mga kababayan niyan, kagaya na ni Kuyang Justin. May nakabilad ng mga damit sa mga oras na ito dahil holiday. Ayan, pero alamin natin kung yan bang ating laundry day ay extended din o pwede nating isabay ngayong long weekend. Narito po ang latest weather update mula naman sa DOST Pag-asa. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Nakapasok na po ng Philippine Area of Responsibility yung ating minomonitor na low pressure area dito sa may Pacific Ocean as of 2 in the morning. And as of 3 a.m. ay nasa 945 kilometers ito silangan ng Visayas. Base sa ating latest analysis po, kung kahapon mababa pa yung tsansa na ito yung maging isang ganap na bagyo. Ngayon ay moderate na po yung tsansa or may katamtamang tsansa na ito yung maging isang ganap na bagyo sa loob po ng 24 oras. So ibig sabihin po, kung sakasakaling maging isang ganap na bagyo or tropical depression ito, bukas or sa Sunday, ay papangalanan po natin ito na Auring or yung magiging unang bagyo for this month of June and even for the year 2025. Ang nakikita nating scenario for today, for this low pressure area, lalapit ito dito po sa may bahagi ng Bicol region and Eastern Visayas. Then over the weekend po, nakikita natin na halos malapit na ito sa kalupaan po ng Bicol and Eastern Visayas pagsapit po ng weekend. So possible pang mabago yung scenario na nakikita natin for this weather disturbance. Pero ang sure po tayo, magpapaulan ito in many areas of Bicol region, Visayas and Caraga region. At habang lumalapit ito sa ating kalupaan, malalakasin po nito yung habagat or southwest monsoon, hindi lang dito sa Luzon, kundi maging dito rin po sa may western portions of Visayas and Mindanao. Ngayong araw po dahil sa epekto ng southwest monsoon and trough of the low pressure area, mataas ang tsansa ng ulan sa may Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, and Mimaropa. Light to moderate rains po tayo at minsan malalakas, lalo na dito sa may Oriental Mindoro and Occidental Mindoro, kaya't mag-ingat po sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Habang dito naman sa may Northern and Central Luzon, partly cloudy to cloudy skies po tayo, may tsansa pa rin po ng mga pulupulong mga paulan at pagkitlat pagkulog. Dulot po yan ng habagat at wala namang kinalaman doon sa low pressure area.
For Metro Manila, mataas ang tsansa ng pag-ulan pagsapit ng hapon at hanggang gabi at ang temperatura 26 to 32 degrees, habang sa Baguio naman 17 to 23 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan, Visayas and Mindanao, magbaon po ng payong for today. Aasahan din po ang mataas sa tsansa ng mga pag-ulan at mga thunderstorms dahil sa pinagsamang epekto po ng low pressure area plus the southwest monsoon. So itong mga areas kagaya ng Caraga Region, Eastern and Central Visayas, Northern Mindanao and Davao Region, yung trough ng low pressure area, may dala pong kalat-kalat na ulan and thunderstorms, habang dito sa may western portion, sa may Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, Socsabgen, Western Visayas, Negros Island and Palawan, light to moderate with at times heavy rains po. Lalo na sa may Antique and Palawan, dulot ng habagat, kaya't mag-ingat din po sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Temperatura natin sa may Puerto Princesa, Metro Cebu, gayon din sa may Zamboanga City and Davao City between 26 hanggang 32 degrees Celsius. Para naman sa maglalayag nating kababayan over this long weekend, wala po tayong gale warning at least for today po. No? Nakikita natin banayad hanggang katamtaman ng taas sa mga pag-alon. Naglalaro between 0.5 hanggang 1 meter po ang taas sa mga pag-alon. At kapag meron tayong mga thunderstorms, umaabot lamang ito ng 1.5 metro. However, the moment po na lumapit itong low pressure area at posibleng maging isang tropical depression or mahinang bagyo at magtataas ng mga wind signals sa may eastern side ng ating bansa, then most likely magkakaroon na po tayo ng mga sea travel suspensions doon. Kaya laging tumutok po sa ating mga updates. And at the same time, habang lumalapit ito sa ating kalupaan, nag-enhance po ito ng hanging habagat or southwest monsoon. Kaya posibleng malaki rin ang mga pag-alon, pagsapit ng weekend hanggang early next week, dito po sa may western Visayas, Mimaropa Region, and dito rin sa may Zamboanga Peninsula. At para naman po sa ating forecast rainfall for the next 2 days pa, bukas meron tayong epekto po ng southwest monsoon na magdadala ng 50 to 100 millimeters sa dami ng ulan sa may western sections. Ibig sabihin po niya nasa 4 hanggang 8 timbang tubig po, no, ang dami na ibubuhos ng ulan. Usually po yung katamtamang laki po ng timba, nasa 4 po hanggang 8 timbang ganon. Ibubuhos po sa 1 square meter na lupain sa loob po ng 24 oras. Ganun po karami ang 50 to 100 millimeters sa dami ng ulan. Kabilang na dyan ang Palawan, Antique, dito rin po sa may Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, pababa po ng Zamboanga del Norte. Habang yung low pressure area, may epekto na rin po bukas directly sa ating mga kababayan sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, and Northern Samar. Then pagsapit po ng Sunday, that's June 8, magpapatuloy pa rin yung mga epekto ng habagat and low pressure area. Mas dadami po yung mga lugar, halos buong Western Visayas and Negros Island region. Meron tayong mga moderate to heavy with at times intense rains. Ganyan din sa halos buong Mimaropa. Even dito sa may Zamboanga del Norte, magpapatuloy yung paulan pagsapit ng Sunday at sa lalawigan po ng Batangas. Habang dito naman sa may Camarines Provinces and Catanduanes, may direktang epekto po ng low pressure area. In the coming days, posible pang mabago itong nakikita nating forecast rainfall po na mapa. Posibleng madagdagan pa yung mga lugar na magkakaroon ng malalakas sa mga pag-ulan at posibleng tumaas pa actually into more than 100 millimeters yung dami ng ulan per day po yan. So laging tumutok sa ating mga updates and please make sure na coordinated tayo sa ating mga local government units for possible evacuation po or rescue. Samantala, for the next 4 days or hanggang sa Tuesday, mataas din ang tsansa ng ulan sa Metro Manila, natitirang bahagi ng Southern Luzon and Visayas, Central Luzon at sa northern and western portions pa of Mindanao. Kaya mag-ingat po sa mga banta ng baha at lagi magdala po ng payong kung lalabas ng bahay. Ang ating sunrise is 5:26 in the morning at ang sunset ay 6:24 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja at Eid Mubarak po sa ating mga kapatid na Muslim. Mag-ingat po tayo.
Maraming salamat Kuyang Benison Estareha ng DOST Pag-asa para sa unang panahon. Ayan po. Yung low pressure area na minomonitor, ayan, kung magiging may posibilidad na maging bagyo, tatawaging Auring, ano, ang unang bagyo ngayong taon, ngayong buwan at ngayong taon, ayon ho yan sa DOST Pag-asa. Yan ay kung ika nga, babantayan natin yung development, pero asahan pa din yung kakaunting pulupulong pag-ulan, ano. Pero mas aasahan yan sa Metro Manila at ilang bahagi po ng Timog Luzon. Dito sa Central Luzon, hindi masyadong nabanggit, ano, but of course, thunderstorm, nandyan pa rin yung mga thunderstorm. Kaya naman tutok lamang para ho sa iba't ibang thunderstorm advisory mula po sa Weather Bureau Pag-asa. Samantala, bago tayo magpatuloy, ito, bigyan ko lamang kayo ng isa pang public service announcement. Magkakaroon po ng temporary road closure, yes, mga kababayan dyan sa Heritage District ng Angeles City sa darating pong June 11, 6 p.m. ho yan, June 11, araw ho ng Miyerkules, Wednesday, 6 p.m. hanggang the following day, June 12, Independence Day, 12 noon. At gagawin ho yan dito nga sa Heritage District, no, dyan sa may Pamintuan Mansion. Kaya po asahan yung pagsasara ng mga kalsada sa paligid, nakapalibot ho dyan sa Pamintuan Mansion, partikular ito hong Santo Entierro, yung area ng Miranda, dyan sa may area ng Lacandula at yung section ng Santo Entierro to Santo Rosario. Yun ho, mga kabalen, ito, lakihan natin para kayo po'y magabayan. Wala, meron ho tayong papapasok lamang na balita at ito ho, isang insidente ng panloloob sa isang motel sa Arayat, Pampanga o sa Magalang, Pampanga. Okay, Magalang, Pampanga yung area. Okay, so sa Magalang, ito, Magalang, oo. Sige, tatawagan natin, magpapatalastas lang ho ako sandali, tatawagan ko yung biktima para sikapin nating makapanayam to put them on live, ano, makausap po dito sa ating programa. Isang mabilis na patalastas lamang at tayo ho'y magbabalik. Huwag ko kayong aalis, magbabalik po ang CLTV 36 News 3.
Sabi, parehas kami mag-pilot play. Sabi, hindi na ako ito. Oo. Datangin post ko lang. Sarap yung ako. Yes, Nagbabalik po ang CLTV. Mga kabalan, ito ho yung kapapasok lamang na balita na atin hong nasagap ngayon sa ating news gathering. Ito hong insidente ng panloloob sa isang motel sa Magalang, Pampanga. Nangyari ho itong insidente nito lamang madaling araw. I-play ko yung CCTV footage. Makikita ho ninyo sa ating mga screens. Ayan, mga kabalen, nakatakip ang muka nito hong mga suspect na may dala pang mahahabang baril at pinasok itong motel dyan sa bayan ho ng Magalang, Pampanga. Para ho bigyan tayo ng detalye kaugnay ng insidente iyan, makakasama ho natin sa linya ng telepono ang operations head ng naturang establishmento. At itong link ko lamang po mga kabalen, pasok lahat ng network natin. Ako sa mga biktima, isang magandang actually hindi magandang umaga. Mabatingin ko sana magandang umaga po. Ma'am, ito'y nakakalungkot at ako Ma'am Ali. Sana'y nasa mabuti kayong kondisyon at kumusta po? Yes po, salamat po sa pagtatanong po. Kami po ay okay naman po. Ano nangyari po? Unfortunately, wala po kami dahil madaling araw. Pero ang mga kasangkot po sa mga nangyari po, which are my employees, currently, nagre-recover pa po sila sa nangyari. Traumatized po talaga sila ng malala. Opo. Ma'am, para sa kaalaman ng atin hong mga manonood, ano po yung pakibagkit na lang yung pangalan ng motel at saang location? Ito ay sa may San Antonio, Magalang, tama ho ba? Yes po. Amor Loco Hotel po ang aming motel na nalooban kanina. Opo. Gaano kadami itong mga armadong kalalakihan na pumasok dyan ho sa inyong establishmento, madam? Bali, 3 po sila. Yung isa po nakastay lang sa getaway vehicle nila, which is motor po. 2 po yung nanloob talaga mismo. Yung isa po armado, and then yung isa po yung tagakuha po niya ng gamit at pera po. Opo. Ma'am, nabanggit niyo okay naman, wala naman hong sinaktan dun sa mga staff, Opo, thank God po wala po silang sinaktan. Yun naman po yung utmost priority natin, safety po ng employees. Ayun po. Oo, pero yun nga, I understand also the trauma, dahil itong ginawa nila ay syempre hindi rin biro, Madam, anong oras ho nangyari itong insidente? Bali, nangyari po siya ng 2:13 a.m. kanina lang pong madaling araw. Tumagal po siya around 8 minutes po. Okay. So, ito po ay naipaabot na natin sa PNP, Yes po, yes po. Umaksyon naman po na mabilis yung mga Magalang Police ngayon at nag-iikot-ikot na po sa barangay para po makita kung saan na po patungo yung motor na sinakyan nila kanina. Opo. Madam, pwedeng malaman magkano ho yung natangay nila at meron bang ginawa ding ibang mga kagamitan dyan sa inyo pong negosyo? Yes po. Nasa around 21 to 25,000 sales po yung nakuha nila. Included po dun yung company phone po na kabibili lang rin, including 2 more gadgets po from my employees na actually po hinuhulugan pa until now. Ayun po. Kaya isa din po sa pinaka-win-worry nila yun ngayon. Oo. Ma'am, ito hong incidenting ito, this is the first time na nangyari sa inyong establishment and at least sa mga kalapit na area sa lugar ninyo, or meron na po ba kayong nabalitaan beforehand na meron din silang pinasok na establishmento dyan po sa bayan, sa lugar ninyo, ma'am? Yes, sir. Actually, sa tagal po ng hotel, 8 years na po kami. Ngayon lang po nangyari to. Kaya malaking shock din po sa aming lahat to. Opo. Ma'am, tanong lang, curious lang din yung mga nanonood natin,
Meron ho ba kayong mga security personnel? And of course, I'm sure kung meron man, tatlo naman kasi ito, medyo mahirap din, outnumbered din, ma'am? Opo. Opo. Yes Opo. po. Yes sir, meron naman po kami, pero at that time po nakasap ko na talagang on-trip sila. Kaya ganun po yung nangyari. Oo, so may possibility rin na minanmanan na inalam yung kanila kung... Opo. Madam, panawagan na lang ho natin sa mga kinauukulan para sa gayon na alam naman natin tinutugunan na pero ano yung mensahe natin sa publiko siguro para at least makatulong din para malocate ng mga suspect at kung meron silang impormasyon dun sa motorsiklo, saan po pwedeng makipagtulungan naman. Yes po. Kung may mga nalalaman po or may mga nakakita po sa kanila, please contact us po through our FB page, our local hotel, or diretso na po tayo sa Magalang Police dahil aware na rin naman po sila sa situation na yun. And also a reminder po, please be vigilant at all times kasi marami na pong taong hindi talaga pumaparehas sa panahon po. Ayun lang po. Okay, maraming salamat, Ma'am Ali, at ipagdarasal ho namin yung inyong mga kasamahan sa trabaho naway malagpasan nila itong trauma dahil yung physical impact mabilis din bumalik, pero yung mental impact I'm sure kailangan pong dumaan din sa counseling. Dasal po namin ang kanilang pagbuti, ma'am. Thank you so much po. Yan po mga kabalen, si Ma'am Ali Maglalang ang operations head po nitong Amorloco Hotel dyan sa may Magalang, Pampanga na nilooban ng 3 armadong kalakihan. At ito po nangyari yung insidente madaling araw kanina alas 2. Tumagal ng halos 8 minuto, kabilang sa mga tinangay yung cash nagkakahalaga more or less 25,000 pesos, kabilang din yung mga cellphone at yung mga gamit dito hong mga staff. Bagamat walang sinaktan, ito labis-labis na nababahala. Ito pong siyempre yung trauma, isipin ninyo na dinaanan po nitong mga biktima. At naway mahuli kaagad ito pong mga suspect. At I understand sa mga oras na ito merong komperensya ito pong Magalang Municipal Police Office upang talakayin nga itong incidenting ito. At gaya ng napansin ng ating interview, patuloy din yung paghahanap dito sa motor upang matukoy din itong mga suspect. Ito, kapansin-pansin lamang, kakaupo ni General Torres, sinabi niya, ipinag-utos yung mga police visibility, yung night patroller, 2,000 sa Central Luzon yung dineploy para sa night patrol. Yesterday o 2 days ago, binalita natin hold-upan sa San Fernando. Ngayon naman, hold-upan sa Magalang. Hindi po masayang binabalita itong mga ganito. So, ito medyo alarming. Hold-upan sa San Fernando the other night. Ito naman, hold-upan sa Magalang at establishmento yung pinasok. Medyo nakakabahala po itong mga nangyayari. We are not inflicting fear, but it is really fearful sa ganito pong sitwasyon. Considering na umiiral pa yung idea, dapat yung gun ban. At yung pagpapatrol nga patuloy, pero ito mahahabang baril pa. Sakay ang motorsiklo. Yun lang mga kabalan, medyo problematic. At nakakabahala talaga. Ito, nakita natin, pinasok yung mismong opisina. Sabi nung biktima, nakausap natin yung operations manager, si Ali Maglalang. Etong 3 yung suspect na pumasok sa kanilang establishment at sakayang motorsiklo. Imagine that, nakamotorsiklo ka tapos meron kang mahabang baril. Again, ulitin ko lamang ipinag-utos ko yung pagpapatrol gabi-gabi ng mga PNP. Following that, nagkaroon ho ng 2 naibalita natin na hold-upan. Insidente ng hold-up sa San Fernando, Pampanga. Ito naman sa Magalang, Pampanga.
Yan ho mga kababayan, eksklusibong balita. Mamaya ihahatid namin sa inyo yung iba pang detalye kaugnay ng balitang yan. At sisikapin nating makapanayam din si Colonel Gundaya, ang hepe ng Mabalacat Police, na kasalukuyan ho'y nagpupulong upang tukuyin nga. Nangyari itong insidente alas 2 ng madaling araw. Pero ayon ho kay Colonel Gundaya, nakapag-report 6 a.m. itong mga biktima. So, yan, alamin din natin yung kanila pong panig at yung kanilang mga detalye na pwedeng ibigay sa atin maya-maya. Kausapin ho natin. For the meantime, sa oras na ito, mga kababayan, magpapatalastas lang tayo sa ating pagbabalik. Balikan natin iba pang mga balitang Central Luzon na dapat nating malaman ngayon pong araw ng Biyernes, June 6, 2025. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Mga kababayan, ang inyo pong nakikitang video ay kuha dyan sa tapat ng tanggapan ng DPWH Central Luzon, katabi ng BIR, District 21A and B, dyan ho sa may Sindalan. Ito po ay bahagi ng kalsada na merong markang bike lane. Okay? Hindi ho yan parking area. In fact, meron hong nakapaskil na no parking dyan sa area na yan. Ayon ho sa CPOSCO, sa City Public Order and Safety Coordinating Office, isa pong tall order ngayon sa mga motorista at sa mga biyahero ay ang pagbibigay galang sa mga bike lane. At madalas ho ang kanilang ginagawang roving. Subalit kapag sila nalilingon, nariyan na naman yung atin hong mga kababayan. Of course, we understand itong ginagawa ng CPOSCO and we pinagpupugayan natin sila doon ho sa kanilang efforts to keep our roads safe. Pero ito hindi lang ho trabaho ng isang tao o ng CPOSCO. Ito po'y trabaho ng bawat isa sa atin, ng bawat taong nasa kalsada. So kahit naman lahat ng mga sasakyan dyan, paalisin nila kung lahat naman ng sasakyan ay magpaparada rin sa bike lane. At mahihirapan tayo. So ayon ho kay Ginoong Louie Clemente, ito patuloy nga ang kanilang ginagawa at mas darating yung araw, mas paghihigpitan pa. Pero patuloy po ang kanilang pagbabantay
At muli, pinapaalala sa publiko na huwag harangan itong mga bike lanes. Ito po hindi mga parking areas at dapat respetuhin din. Ano? Ito, banggitin ko na lang, I'm sure, baka meron ding nakakita kahapon. Ang inyong po lingkod ay nasangkot sa isang insidente sa kalsada kahapon, dyan ho sa may St. Jude. Ano? All is well, ika nga. So ako po ay nasa bike lane at ako ay ginit-git ng isang jeepney driver. So sa aking dismaya, opo mga kabalan, hindi naman ako magsisinungaling, tatapatin ko kayo. Ako po ay nagsalita ng masasamang mga salita. Nagmura po ang inyong lingkod. Tao lang. Ay ang problema, binabaan po ang inyong lingkod at pinagtulungan, pinagtutulak at binatukan. So, buti na lamang, maraming salamat kay, ito, kailangan ko lang banggitin ang pangalan dahil malaki ang ating pasasalamat dito sa, opo mga kabalen, miyembro ng PNP, lalong-lalo na si Patrolman, ito, anong pangalan? Lamsen. Si Patrolman Lamsen, na siya pong sumaklolo sa atin, mga kabalan, sipin nyo, bubugbugin ako ng jeepney driver dahil lamang nakikipagtalo dahil ginit-git tayo sa bike lane. Ano? Of course, may pagkakamali din ang inyong lingkod. Siyempre, dapat malamig ang ulo. Pero of course, gaya nga ng binabanggit, ano, hindi dapat mauwi sa pisikalan, pero hindi na rin dapat simulan. Opo, ako, personally, nauwi naman sa maayos. Ano? So, buti na lang, dumating si Patrolman Lamsen, ayun, pinigilan itong mga mambubugbog sa akin at dinala ko sa presinto. Yan, pagdating namin sa presinto, mas malamig na, aircon na, nakapagpatawaran na ho kami. So binabahagi ko lamang ito dahil minsan sa init ng ulo natin at sa init ng sitwasyon sa mga kalsada. Totoo 'yan. Ako hindi ako nagmamalinis, guilty ho ako. Namura ko yung jeepney driver. Mali ko rin ho 'yun. Ang problema, pinisikal nila ako. All is well, ika nga simpleng tulak lang naman at batok. Pero yan, na-lecturean na at maraming salamat siyempre sa CPOSCO. Ipinatawag ho ng City Public Order and Safety Coordinating Office. Ito pong mga driver na sangkot at nagbigay ng lecture sa road rage. Maganda rin na nandun yung kapulisan talaga kahapon. Yan yung sinasabi, police visibility. O first time na experience natin dito. Ako wala ko hindi ako nakapag-programa sa oras na ito. Pero dalawang bagay gusto kong iwan sa inyo. Sa akin na rin, sa sarili ko, reminder. Oo, diba? Yung init talaga ng ulo, mga kabalen. Kaya nga, eto sinabi ko ng pulis kahapon, after naming magbatik yung mga driver, picture pa kami, nag-shake hands pa kami. Sabi nga, pag nakasabay ko sa kalsada, libre daw ako. Kasi sinasabi ng pulis, yan. Mas maganda yung maraming kaibigan kesa tao. Pero ito, paalala, sorry. Paalala lang, yung mga bike lanes, ito po ay ginawa, ginastusan ng gobyerno para bigyang daan yung mga siklista. Kahapon, sinubukan kong mag-bike to work. Ito yung sinasabi ko. Ang dami-daming mga bikers, mga nagbibisikleta, pauwi sa trabaho. Nandiyan yung mga kuya, nakikita natin. Siyempre, alam natin, for several reasons. Yung iba nagtitipid, yung iba gusto maging malusog, yung iba gusto mas mabilis ayaw sa traffic. For whatever reasons they have. Kung pong kalsada ay may marka para sa bisikleta, ibigay ho natin sa bisikleta. Yan lamang, mga kabalen. Again, maraming salamat. Gusto kong i-take yung pagkakataon pasalamatan, yung PNP Compact 2 dyan sa May Dolores. At syempre, si Patrolman Lamsen, na siya hong mabilis na umaksyon at alam yung gagawin doon sa oras kahapon. Yan, at doon sa mga bago kong kaibigan, ayan, shout out sa inyo. Oo, huwag na tayong mainit ng ulo. Ayan, nagpasensyahan na po at maganda rin naman, di ba? Yung kung hindi mauwi sa away, ika nga. Maganda yung ngitian mo na lang, ika nga. At sabi nga namin parehas kagabi, kahapon, mainit yung panahon. Nung kami pinalamig na sa presinto at nakainom ng malamig na tubig at naka-aircon, syempre, umokay na rin ho yung sitwasyon. Yan mga kabalen, alas 11 na ng umaga at ako'y magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat po ng mga tumutok dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. At binabati natin yung mga kapatid nating Muslim na nagdiriwang po ng Idil Adha ngayong araw. At muli, ito po ang CLTV 36 Newsstream.
Maraming salamat po. Happy weekend mga kababayan. Stay safe lagi.